sa Barangay Hall. Agi respect sa among barangay kagawad, barangay kapitan guys na namatay at siya ang barangay kapitan sa aming baryo Tugbaw. Kaya may program guys, may program sa aming barangay hall. Dito siya Binoron. Kasi matagal siyang nagserbisyo sa aming barangay sa Tugbaw. Kaya dito siya Binoron sa aming barangay hall. At bukas ang libing niya guys. Alas 2 ang libing niya. Kaya binigyan siya ng program sa aming mga barangay kagawad dahil siya ay isang barangay captain din. Kaya dito kami. Ex-kapitan rin ko dinito guys. Bakit na naman? So, akong tawagod, sunod ang service number sa wire. Hindi na pinig magdagpo tao nga tayo kulay. Kaya ang lukma, magatay na lang. Kapalimutin